sa Akas TV. Ano yung the best bulaluhan para sa'yo? The best bulaluhan is yung bulaluhan. Meron naman akong pinakaayaw, yung bulaluhan. Samahan nyo kami maglibot dito sa Metro Manila. Kasama nga natin ang tropa nating si Kuya A para hanapin ang pinakamasarap na bulalo na pasok sa panlasang Pinoy. Dinayo nga natin ang tatlong bulaluhan na ito na sikat na dati pa. Alamin natin kung totoo nga ba ang chismis na masarap talaga ang mga bulalo nila dito. Kaya naman ano pang inaantay nyo? Tara na! Kain tayo! Salamat po ulit. Angat nyo sir, tapos busong. First stop natin, bulaluhan sa Espanya. Tignan nyo naman kung gaano kalambot yung laman nun. Talagang umihiwalay, no? Tignan natin yung laman. Yung lambot. Nasa mo rin yung baka sa baho. Sarap. Chili. Itong bulaluhan sa Espanya since 1999 pa. Tsaka ang dami talaga nakakain dito. Tingnan yung bone marrow. Natin yung loob, sayang eh. May dalawa pa tayong pupuntahan. Yung La Unlaan tsaka Ramirez. Busin na natin to. Kakatapos lang namin kumain sa bulaluhan sa Espanya. Papunta naman kami ngayon sa Ramirez. Tikman natin doon. Second stop natin. Tara!
Huwag kang matense doon. Bulaluhan sa Ramirez since 1980s. Ayan. Dito yung second stop natin. Tikman naman natin yung bulaluhan ngayon. Yung ganito, 275 siya. Pwede na. Alam naman gaano kalaki yan. Lasang-lasang mo rin yung baka. Sarap na sabaw. Ang lambot ng laman, no? Wow. Kopya. Uy, malitid pero ang lambot kahit nakuha ko yung litid mga kakakay. Mga kakakay, oh. Testing natin yung bone marrow nila mga kakakay. Kuhain natin. Natin laman. Iyon, oh. Look at that mga kakakay. Nako. Siyempre, hinay-hinay lang sa pagkain ng bone marrow. Ganyan. Solid. Ayun. Kakatapos lang namin kumain dito sa Bulaluhan sa Ramirez. Ngayon, papunta na kami sa Laonlahan. Doon na kami titira. Tara, kain tayo, Kuya Ay. Tara. Nandito kami ngayon sa Laonlahan, kaso ayaw pumayag eh. Gusto daw magpa-schedule. Oo. No? Pangit naman pag-schedule kasi hindi na natural yun. Kaya pupunta tayo ngayon doon, kaya Mang Jose, doon mas masarap na bulalo. Tara! Bro, lamesa bro. Nakain sila siya. Pampares ko. Ito bulalo to. Wala pagka... Lalo uminit.
bulaluan ni Mang Jose, dito lang yan sa Ramon Magsaysay. Tapat siya ng PUP, kaya madali lang makita. Ito yung bulalo na ano eh. Hindi mo na daw kailangan dumayo ng Tagaytay eh. Dahil matitikman mo na dito yung masarap na bulalo. So ito yung last stop natin. Sa paghahanap ng masarap na bulalo dito, tikman natin. Sarap talaga. Sabaw pa lang, lasang-lasa mo na. Yan yung laman, sobrang lambot. Oh, top. Kasama natin. Ayan, tapos na tayo sa paghahanap ng the best bulaluan. Pumunta tayo sa Bulaluan sa Ramirez, Espanya, at kay Mang Jose sa Ahas TV. Ano yung the best bulaluan para sa'yo? Para sa akin yung the best bulaluan is yung bulaluan. Meron naman akong pinakaayaw, yung bulaluan. Ayun lang, yung the best talaga. 3 bulalo sa isang araw. Kaya kung may marirecommend pa kayo, comment nyo lang. Pupuntahan namin yan. So, okay, let's go!